Matapos makakuha ng tipak ng bato sa tanawan ni Lolo Ruben, ibinaon niya yon di kalayuan sa balon ng bahay niya. Ang tipak ng batong yon ay magsisilbing tanawan para sa kanyang mga kaibigan. Ayon kasi kay Lolo Ruben, walang sariling pamamahay ang lahat ng kaibigan niyang nasa mga puno palibot sa kanyang tahanan. Kaya importante ang tipak ng tanawan upang hindi maglaho ang mga ito. Kumbaga, yun yung magsisilbing pundasyon ng bagong tirahan nila. Nawawala din kasi ang mga engkanto kapag walang permanenteng tinitirahan. Isang araw, merong nakita itong si Lolo Ruben na isang magandang babae. Nakita nila ito ni Lolo Enteng doon sa may sitio Ubos. Ben, alam mo bang napakaraming manliligaw ng babaeng yan? Pero lahat umaatras dahil sa lola niya. Pabulong na wika ni Lolo Enteng. Oh, bakit naman? Tanong ni Lolo Ruben. Alam mo kung bakit? Kuno-kunong aswang ang lola niyan, Ben. Sagot naman ni Lolo Enteng. Hindi na umimik itong si Lolo Ruben, bagkus ay tinitigan niya ito. Hanggang sa merong tumatakbong lalaki ang papalapit dito na may hawak na bulaklak. Abeng! Abeng! Teka! Pasigaw na wika ng lalaking tumatakbo. Tinitingnan lang ito ng dalawa habang nakatambay sa bahay nila Lolo Enteng. Pumunta kasi si Lolo Ruben doon sa kadahilanang pinapunta siya ni Lolo Enteng upang antayin itong si Lolo Berto. Sakto kasing papauwi na ito galing Kalanay. Hindi naman pinapansin itong babae yung lalaking tumatakbo. Tuloy-tuloy lang ang paglalakad nito hanggang sa napalayo na yung dalawa dito kila Lolo Ruben. Hindi naman binigyang pansin nila Lolo Ruben yun sa kadahilanang hinihintay nga nila si Lolo Berto. Hanggang sa dumaan na ang dalawang sasakyan, pero hindi pa rin dumarating itong si Lolo Berto. Kaya ang ginawa ng dalawa ay nagtungo na sila sa kubo ni Lolo Ruben. Habang naglalakad ang dalawa, panay ang kwentuhan nila tungkol doon sa ginintoang kalabaw na kanilang nakita. Di kasi yon matanggal-tanggal sa isip ni Lolo Enteng kahit ilang linggo na ang dumaan magmula noong masilayan nila ang nilalang na yon. Animoy pagbibiro pa nitong si Lolo Enteng na kung pwede niya ba yun ibenta dahil nga purong ginto. Naku Teng, wag mo nang subukan. Hindi ka makakalapit doon. Wika ni Lolo Ruben. Ilang minuto pang paglalakad ay nadapo na sila sa kubo nito. Wala itong sinayang na oras at dali-dali yung umakyat ng puno ng nyog upang kunin ang kanyang sinalok na tuba. Inuman na naman kagaya ng kanilang nakagawian. Kumain lang itong dalawa saglit at nag-inuman na sila ulit. Sila lang talaga ang solidong magbarkada noong mga panahong ito. Hanggang sa nagtanong itong si Lolo Enteng ng, Ben, bakit ba may nakita akong santo sa kwarto mo na walang likod? Pagtatakang tanong nito. Ah, yun ba? Isa yon sa mga gamit ko. Napakabisa nun para sa mga aswang. Hinding-hindi ka madidikitan ng mga aswang
kapag hawak mo ang santong walang likod na yon. Sagot naman ni Lolo Ruben habang umiinom ito ng tuba. Di na lang sumagot itong si Lolo Enteng dahil sa hindi na niya alam kung ano ang idudugtong niya sa mga katagang binitawan ni Lolo Ruben. Ilang minutong pag-iinuman at pag-uusap ay meron silang narinig na nagsisisigaw di kalayuan sa palayan. Para bang nakagat ito ng kung anumang hayop habang naglalakad ito sa palayan. Dali-dali namang pumunta si Lolo Ruben sa may palayan upang sipatin kung sino ba ang taong yon. Nang makita ito ni Lolo Ruben, nakita niya na kagat-kagat ng garong ang kamay nito. Aray! Sigaw ulit nung lalaki. Agad namang sinipulan yon ni Lolo Ruben at binitawan naman kaagad ng garong ang lalaking yon. Bumalik ito sa puno ng akasya upang magtago. Lumabas na rin itong si Lolo Enteng upang tingnan kung ano ang nangyayari. Matapos niyan ay pinuntahan nilang dalawa ang lalaking yon upang gamutin ang sugat nito. Oras na ng gabi ah. Ano bang ginagawa mo dito, iho? Tanong ni Lolo Ruben habang papalapit dito. Kasi meron ho akong hinahanap eh. Yung bang pangalan nun? Si Ruben ho. Importante lang po. Wika nung lalaki. Oh, anong kailangan mo sa akin? Sandali lang. Gagamutin ko muna yung sugat mo. Napaka-agresibo talaga ng garong na to, oh. Wika ni Lolo Ruben habang ginagamot ang sugat ng lalaking yon. Hindi na niya ito pinapunta pa sa kubo upang gamutin sa kadahilanang napakalalim ng sugat na iniwan sa kanya nung garong. Agarang kumuha itong si Lolo Ruben ng halaman sa kanyang bulsa. Kung di nyo na itatanong, itong si Lolo Ruben ay laging merong daladalang halamang panlunas kahit saan siya magpunta. Nakasanayan niya na kasi yon at minana niya pa ang ganong uri ng ugali sa kanyang maestro Inko. Paglapat na paglapat ni Lolo Ruben ng halaman ay nag-usal ito. Maniwala kayo o hindi, 1 minuto lang ang lumipas at nawala ang hapdi na nadarama nitong lalaki. Tila ba hindi na nito naramdaman ang sakit sa pagkakakagat nung garong sa kanya. Matapos yan ay pinapunta na niya ito sa kanyang kubo upang mapakinggan ang nais nitong iparating sa kanya. Inalalayan lang nila ito ni Lolo Enteng upang mas mapadali ang paglakad. Paika-ika na kasi ang taong yon. Kawawa naman. Ilang minutong lakaran lang, nakarating na ang tatlo sa kubo ni Lolo Ruben. Dali-dali siya nitong pinaupo at doon mismo ay naaninag nila ang muka ng lalaking yon. Yun yung lalaki na nakita nilang humahabol doon sa babae na may daladalang bulaklak. Oh, anong kailangan mo? Wika ni Lolo Ruben. Kasi, Mang Ruben, di ko alam kung maniniwala kayo pero yung lola ng nililigawan ko, hinabol ako. Tapos tumatakbo ng pabaliktad. Gamit niya yung kamay niya sa pagtakbo. Ayon sa lalaki,
Papunta sana siya ng mismong gabing yon sa bahay ng kanyang nililigawan. Nang masipat niya ang lola nito na nakahiga sa lupa at biglang umunat. Gumagapang yon ng nakabaliktad. Yung dibdib at mukha ng lola ng babaeng yun ay nakatingin sa kalangitan. Hanggang sa biglang umikot ang ulo ng matanda at tinitigan siya nito. Walang sabi-sabi ay agad kumaripas ng takbo ang lalaki hanggang sa madapo siya sa palaya na kalapit sa kubo nitong si Lolo Ruben. Alam ko na yan. Minsan nakapagsabi na din sa akin ng mga kaibigan ko tungkol sa babaeng yan. Di ba, Teng? Isyang ang pangalan ng babaeng yon? Tanong ni Lolo Ruben. Ha? Oo, Ben. Yung lola ni Abeng, si Manay Isyang yon. Sagot ni Lolo Enteng habang umiinom ng tuba. Teka muna, Noy. Matanong kita. Ano bang gusto mong gawin? Tanong ni Lolo Ruben. Ayon sa lalaki, wala namang kaso ang ganong sitwasyon sa kanya dahil nga sa mahal niya talaga itong babae. Ang gusto lang sana nitong mangyari ay kung maaari ay hindi mapasahan itong dalaga ng pagiging aswang ng lola niya. Ayaw niya kasing ikasal silang dalawa na aswang ang babaeng yon. Kahit sino naman ata, ayaw magkaasawa ng isang aswang. Matapos magkwento nitong lalaki, ay sinabihan siya ni Lolo Ruben na hayaan lang muna at siya na mismo ang gagawa ng paraan para sa kanya. Ang tanging gagawin niya lang ay iwasan at mag-ingat sa matandang yon. Kung maaari, wag na wag siyang pupunta sa bahay ng babae tuwing gabi. Wag na wag din niyang ipagkakalat na aswang yung matanda at wag niya ding ipagsasabi sa kanyang nililigawan na aswang ang lola nito. Dahil kapag sinabi niya yan, tiyak magagalit yun sa kanya. Kalimutan na muna niya kung ano ang naranasan niya sa matandang yon at umarte siyang walang nangyari. Matapos yan ay napangiti na lamang itong si Lolo Ruben dahil nga sa may pagkakaabalahan na naman siya. Teng, ipapakita ko sa iyo kung paano magparusa ng isang matandang aswang. Wika ni Lolo Ruben. Hindi naman nakaimik itong dalawa at napainom na din ng tuba itong lalaki. Amading pala ang pangalan ng lalaking yon. Di rin kasi kilala ito ni Lolo Enteng dahil sa nasa kaloob-looban ang bahay nito sa amin. Malapit na ang bahay ng mga yon sa punong. Kaya ang nangyari nung gabing yon, 3 silang nag-inuman. Matapos pa ang 1 oras, nagsiuwian na nga ang mga ito. Nagpaalam na ang mga ito kay Lolo Ruben at nagsama na itong dalawa upang tahakin ang daan papauwi. Iisa lang naman kasi ang tatahakin nilang daanan. Kinaumagahan, bumisita ulit ang lalaking yon sa dalaga. Sinunod niya ang lahat ng bilin sa kanya ni Lolo Ruben at umarte ito na wala ngang nangyari dito. Ayon sa lalaki, naging maayos naman ang pakikitungo sa kanya ng matandang yon kapag umaga. Pero sa tuwing sasapit ang hapon, ay parang aligaga na ito dahil sa kung ano-ano ang ginagawa nito sa kanyang sarili. Kesyo hihiga, lalakad, uupo, kakamot sa kahit saang parte ng katawan niya, at kung ano-ano pa.
Ang ginawa nitong lalaki ay patay mali siya ito sa matandang yon. At nakatuon lang ang wisyo nito sa dalagang nililigawan niya. Sa tuwing gabi ay nagmamasid itong si Lolo Ruben at Lolo Enteng sa bahay nung matandang yon. Maniwala kayo o hindi, kapag sumasapit ang 9:00 ng gabi, animoy merong lumilipad na malaking nilalang galing mismo sa bahay ng dalagang yon. Napakatagal bumalik ng nilalang na yon na halos maubos ang 4 na oras na nakabantay itong dalawa. Masilayan lang ang pagbalik ng nilalang na yon. 2 araw lang ang ginawang pagbantay nitong si Lolo Ruben doon sa bahay nung matanda. Isang gabi habang nagbabantay silang dalawa, nagwika itong si Lolo Ruben ng, "Teng, papartidahan ko yang aswang na yan. Wala akong gagamitin o hihingian ng tulong. Bagkus ay bibigyan ko lang ito ng 1 bulaklak." "Ha? Bulaklak, Ben?" wika ni Lolo Enteng. "Oh, manood ka bukas." Dagdag pa nito. Hanggang sa umuwi na tong dalawa upang magsitulog na. Kinaumagahan, habang abala itong si Lolo Ruben na magbigay ng mga pakaing dasal sa tinirik niyang tanawan, dumating yung dalawa. Pinatawag kasi ni Lolo Ruben kay Lolo Enteng si Amading upang mapag-usapan ang gagawin nilang plano pagsapit ng hating gabi. Hinintay muna nilang matapos itong si Lolo Ruben na mag-usal sa napakaliit na tumubong punso doon sa nilibingan niyang tipak ng tanawan. Matapos yan ay tumungo na ito kung nasaan yung dalawa. Pinag-usapan na nila ang planong yon upang matahimik na itong si Amading at maging kaisang loob na niya itong dalaga. Ayon sa plano, pupunta itong si Amading sa bahay ng dalagang yon upang harapin ang aswang nitong lola. Alam kasi ni Lolo Ruben na magtatangkang patayin siya nito dahil hindi pa rin ito nadala sa ginawa nitong pananakot sa kanya. Sumapit ang 8:00 ng gabi at pinapunta na nga nila itong si Amading sa bahay nitong maglola. Habang naglalakad itong si Amading, pansin na pansin nila Lolo Ruben ang animoy binabaeng lakad nito. Nanginginig na kasi yun sa takot sa bawat hakbang na ginagawa nito papalapit sa bahay ng kanyang nililigawan. Itong si Lolo Ruben, merong tinago sa kanyang bulsa bago ito pumunta doon. Ilang minutong paglalakad pa ang ginawa nitong si Amading at biglang nagpakita sa kanya ang matandang aswang na yon. Halos tumakbo ang kaluluwa nito dahil sa takot at animoy na uubusan na ito ng dugo dahil sa kaputlaan. Ikaw ba naman pakitaan ng aswang na napakahaba ng buhok, walang saplot, nagsisiitima ng balat at mahabang kuko at pangil. Naglalaway din yon ng walang putol habang nakalutang sa ere. Ikaw ba hindi tatakbo kapag nakakita ng ganon? Pagkakita nito ni Lolo Ruben ay hindi na yon nagdalawang isip upang puntahan itong si Amading. Maaari kasing mamatay ito kung hindi yon maaagapan ni Lolo Ruben. Napakabilis ng takbong ginawa ni Lolo Ruben at matapos niyang makarating sa pinaroroonan ng dalawa, sinunggaban niya agad ito
at nagwika ng, "Amading! Takbo na!" Matapos masunggaban ni Lolo Ruben itong nilalang, ay lumipad ito kasama niya. Doon na halos sila magbuno sa ere dahil sa ginawa nitong nilalang na pagtangay kay Lolo Ruben. Hanggang sa nag-usal itong si Lolo Ruben at bigla na lang. Okay, sunod kaagad natin yung part 7 at part 8. Kita-kits tayo bukas. Wala na eh. Hindi na kaya ng powers ko. Unti-unti na naman akong namamalat tapos nasal. Pero bukas, 2 parts tayo. Tapusin na natin to. Salamat.